Dinig Yes niyo ba ako, po. guys? Hindi mo na makita. Rinig po. Okay. Loud and clear. I can't we for once say what we want. O ano guys? Pakota na natin sa Ate Pabi guys. Let's go. Buti di mo na ibenta yung ano mo Ate Pabs. Polo shirt. Ano ba suot niya? Favorite mo din ata yan. Ganyan mo lang. Sige na, itanong nyo na yan. Sinasabi ko sa inyo. So, 500k nyo na guys. So, I can't live for once. Say the one. Sino po kasama at yung family niya guys? Ate niya, nanay niya, si Nanay Bu. Saka pamangkin niya po. Drop to guys. Ipakota na natin sa Ate Pabs. So I can't live for once. Nakabase Thank you, Ate Pinks.